The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon, partner. Live na live po tayo ngayong araw ng Lunes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon din sa iyo, partner, at siyempre sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Partner, bago natin umpisahan ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko, ang maagang pamaskong handog ni Congressman Saldico ay tuloy-tuloy pa rin para sa inyong mga masugid naming mga taga-subaybay. Abangan nyo ulit ang aming pagpili, baka kayo na ang susunod naming matawagan at makatanggap ng maagang pamaskong hatid ni Congressman Saldico. Manood ka lang at maaari ka nang makatanggap ng 500 pesos. Kaya ano pa ang hinihintay ninyo? Yayain nyo na uli ang buong pamilya, lahat ng kamag-anak at ang buong barangay. Mag-online na at siguraduhin nakapalo na kayo sa aming mga official social media accounts sa Facebook, sa TikTok at YouTube at ako Bicol Tabang Ora mismo at manood na sa aming programa. Umpisahan na natin, partner, ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Kung maalala mo, partner, dumulog nung buwan ng Setyembre si Dimar Alia, isang domestic helper sa Oman, at kanyang isinumbong sa programa ang pang-aabuso umano sa kanya ng kanyang amo. Dagdag pa rito ang ginawa ng kanyang alaga sa kanya na panghihimas umano sa kanyang dibdib. Kaya naman ora mismo tayong umaksyon at sa tulong ng OWA ay napauwi na si Demar. At para sa kwentong ito, mga kaibigan, nasa linya rin po ng ating telepono ngayon ang Executive Director ng Ako Bicol Party List, walang iba, si Attorney Congressman Yorme Alfredo Pido Garbin. Kong Yorme, magandang hapon po. Ayan, partner, baka kausap natin ngayong hapon si Congressman Pido. Pero partner, dire-diretso tayo. Eto, partner, makakausap natin sa kabilang linya mamaya si Congressman Pido. Pero eto, partner, yung OFW na si Demar. Magandang hapon sa iyo, Demar. Opo. Demar, nakauwi ka na ba ng Pilipinas? Yes po, nandito na po ako sa Pilipinas po ngayon. Ayan, thanks God. Opo. So, kumusta ngayon matapos mong idulog sa amin ang iyong sitwasyon? Hindi ka na ba pinagbuhatan ng kamay ng inyong amo bago ka pa nakauwi dito sa Pilipinas? Ma'am, hindi ko po hindi po. Oo. Inuulit ko, Demar, kasi nababanggit mo na naandito ka na ngayon sa Pilipinas, pero bago ka umuwi ng Pilipinas, pinabaunan ka ba ng pananakit ng dati mong amo? Ayan, partner, medyo mahina ang signal. Alam mo ngayon, partner, may problema tayo ngayon sa linya ng... Demar, naririnig mo ba kami? Hello, Demar? Ay, Putol po. hindi niya tayo marinig. Medyo may problema tayo sa internet connection. Sa kanya yan, partner. Kasi malakas yung internet natin. Siyempre, mobile siguro itong si Demar. Pero, Demar, okay na ba? Hindi po. Okay. So, ang tanong ko, Demar, ulitin ko, kasi nababanggit mo na nakauwi ka na ng Pilipinas. Ang tanong ko ngayon, bago ka ba umuwi ng Pilipinas, naka-experience ka ulit ng pananakit ng iyong dating amo? Hindi na po kasi nasa shelter po sa... Okay, so ang binabanggit niya, partner, hindi na siya nasaktan dahil bago siya umuwi, nasa shelter na siya, partner. Okay. So, matanong ko lang, Demar, kailan ka pa nakauwi ng Pilipinas? Kagabi lang po. Kakalapag lang po dito ng mga 10. Okay. So, alam ba ng pamilya mo na uuwi ka na ngayon sa Samar, sa inyo? Hindi pa po alam ng pamilya ko na wala pa po silang alam na ito po ako sa Pilipinas at pabiyahin na po ako papuntang Samar. Okay. So, sino yung sumalubong sa'yo at nasaan ka ngayon? Andito po ako ngayon, Sir Joshua, sa airport pa. Papunta po, flight ko po mamayang 3:50 papunta pong Samar. Ang sumalubong po sa akin ang OWA po. Ang OWA. O kumusta naman yung pagsalubong nila sa'yo at pag-asikaso nila sa'yo?
kagabi po, sinundo nila kami dito sa airport. Hinatid po kami sa sa hotel. Doon po kami natulog. Opo. Tapos din po kami doon. Dinala kami ulit dito sa Airport. po makauwi na po sa Samar. Ibig sabihin, napakaganda ng pag-asikaso at pag-alalay sa inyo ng OWA. Opo. Opo. Yung bang pamasahe nyo, papuntang Samar sa flight mo ngayon, sinagot na rin ng OWA? Opo, sinagot po ng UWA kasi wala po talaga akong kahit isang kahit piso po, wala po akong talaga galing po ng Okay. mga gamit po nang hindi po nada. Okay. So, makinig ka lang, Demar, at makakausap din natin ngayon ang Executive Director ng Ako Bicol Party List, walang iba, kundi si Attorney Congressman Yorme Attorney Alfredo Garbin Jr. Yan. Kong Yorme, magandang hapon po. Magandang hapon, Joshua, and kay Remy, and sa ating OFW na natulungan makauwi sa ating bansa. Magandang hapon sa iyo at salamat sa Diyos at ikaw ay safe na nakauwi. Opo. Kong Yorme, sa panig po ng Ako Bicol, ano po ang nais nating iparating at nais nating sabihin dito kay Demar bago siya tuluyang makauwi sa kanyang pamilya ngayong hapong pong ito? Alam mo, aside yung tulong na ibinigay at sinangguni natin sa different government agencies para makauwi siyang safely, ang Ako Bicol Party List, si Congressman Saldico, nagpapaabot ng financial na tulong Wow. in the amount of 10,000 pesos. Ayun. Upang siya ay may panggasto sa kanyang pamilya sa pag-uwi niya. Ayun. Kasi Kong Pido, nababanggit niya Kong Pido na ni piso wala po siyang dala. Pag-uwi dito sa Pilipinas. Kaya yun, partner. Malaking bagay. Malaking bagay, 10,000. Oo. At narinig mo na, sabi ni Kong Yorme, talagang yung Ako Bicol ang gumawa ng paraan na ma-coordinate sa lahat ng ahensya ng pamahalaan upang mapauwi ng maayos si Demar. Opo, bilib talaga ako sa Ako Bicol Party List. Go ahead po, Kong Pido. So yan ang commitment ng Ako Bicol Party List ni Chairman Saldico upang makapagsimula ulit ang ating OFW at may iuwi man lang sa kanyang pamilya. Okay. So sa halagang 10,000 pesos, hindi natin alam kung saan to aabot. Bagamat sabi na nga walang walang pera na dala-dala ang ating OFW. So right now, galing sa Ako Bicol Party List, siya makakatanggap ng 10,000 pesos. Malaking bagay na rin ito, Kong Pido. Yung 10,000 piso ay maaari ng makapagsimula ng kahit simpleng hanap buhay itong si Demar. Demar, narinig mo ba yung sinasabi ni Attorney Congressman Yorme Pido ng Ako Bicol? Ito, Sir Joshua, naririnig ko po at nagpapasalamat po ako ng malaki. Pero meron po sana akong hihingiin na tulong pa po. Opo. Sige po, abang nakikinig po si Kong Yorme, ano pa po yung gusto mong ilapit? Gusto ko po sana ng tulong sa Ako Bicol Party List, sa Ako Bicol Tabang Ora mismo kasi pinipilit po akong magpirma ng claim doon sa sa Batangoman. Pinipilit kang magpirma ng fake claim. Ng quit claim po. Quit claim. Oo. Po doon. Opo, na nakasaad po doon na wala na akong hahabulin sa agency po. Yeah. Hindi ko po, wala akong spirit po nila. Hindi ko mapipirahan, hindi po nila ako mapauwiin. I-cancel nila yung ticket ko. Okay. Huwag ka mag-alala, Demar. Siguro kunan natin ng legal advice si Kong Pero Yorme. matanong natin si Demar, pinipilit ka pero hindi mo naman napirmahan pa. Ano po yun, ma'am? Binabanggit mo kasi na pinipilit kang pirmahan pero hindi mo naman napipirmahan pa. Tama? Pirmahan ko po kasi wala akong choice. Nung 17 po, yun po na po nila sa akin na may ticket na po. Napirmahan na partner. So ang tanong mo ngayon, Demar, kay Congressman Pido, kung ano yung pwedeng maitulong dahil yung pagpirma mo ay sapilitan. So ibig sabihin nun, partner, pag ikaw ay nagpirma ng isang quit claim, ibig sabihin wala na sa iyong obligasyon, wala ka ng habol sa employer mo. Sige. Itanong natin kay Kong Yorme, bilang abogado. Attorney Kong Yorme, may yung tanong po ni Demar kasi pinilit daw po siyang magpirma ng quit claims doon po sa Oman.
para nang sa ganun ay lumabas na wala na siyang habol. Ano daw po ba yung pwede niyang gawin? Alam mo Joshua and Remy, ang isang kontrata o gaya ng isang quick claim, pag yan ay napirmahan due to force or intimidation, yan ay walang bisa. So, sasanggunin natin yan sa OWA, sa Department of Migrant Workers, upang tingnan yung laman ng quit claim at tingnan natin kung may habol pa ang ating OFW. I repeat, if the quit claim was signed through force or intimidation against his free will or her free will, yan po ay walang bisa po. So, pwede pa natin ihabla yan. Ano? Opo. Ayun. Kasi nababanggit niya kung na lahat ng gamit niya at yung iba pa niyang sahod partner ay hindi pa naibibigay sa kanya. Kaya umuwi siya partner na walang dala ni piso. Yung damit pa niya partner na sinuot pa uwi ng Pilipinas, binigay pa ng mga kapwa niya OFW. Doon sa shelter? Opo. Okay. So, Demar, huwag ka mag-alala, no? Gaya ng sinasabi ni Attorney Kong Yorme Pido, na may staff kami na aalalay at mag-aasikaso dyan sa inireklamo mo, isasangguni sa OWA at DMW tungkol dyan sa pinapirmahan sa iyo na sapilitan. Pasalamatan na muna natin, partner, si Kong Yorme. Opo. Attorney, Congressman Yorme Pido, maraming salamat po sa Ako Bicol Party List sa maagap at ora mismo ninyong pagtugon at pag-alalay sa ganitong mga problema ng ating mga kababayang OFW. Thank you so much, sir. Salamat Joshua, salamat. Opo, Remy, maraming and, salamat Congressman Pido. Okay. Eto naman partner, no? Si Demar. Oo, Demar, napakinggan mo si Congressman Yorme Pido ng Ako Bicol Party List at nabanggit niya na may ibibigay na 10,000 or financial assistance para naman na may mauwi ka sa iyong pamilya. At yung problema mo ay nas binabanggit na gusto mong idulog ay isasangguni sa OWA at DMW. Ano ngayon ang masasabi mo sa programang ito, Demar? Yes po, naririnig po. Salamat po kay Congressman at nagpapasalamat din po ako sa Ako Bicol Tabang Ora mismo dahil po sa inyo kahit paano meron din po akong madadala sa pamilya ko. Kahit nakakalungkot man po na mga gamit ko, alahas ko, wala na. Pero at least makauwi po ako. Opo, ang pinaka-importante ngayon na Demar ay nakauwi po kayo ng ligtas dito sa Pilipinas at magsasama-sama na muli kayo ng iyong pamilya. Yes po. Opo. Marami pong salamat. Ingat po kayo. Eto naman partner, mula naman sa Action Co Center sa National Capital Region, makakausap natin ngayon si Leonora partner Vergara. Leonora Vergara, dumulog siya sa ating tanggapan upang humingi ng tulong para sa kanyang anak na si Ruel Bautista. 34 na taong gulang, tanging pamamasada lang partner ng tricycle ang hanap buhay. Ngunit ngayon ay may kinakaharap ng stage 5 chronic kidney disease. Magandang hapon sa iyo, Leonora. Ayan, magandang hapon, Nanay Leonora. Magandang hapon po, ma'am. Opo. Nanay, kumusta po ngayon itong anak nyo, ito pong si Ruel, at nasaan po siya ngayon? Opo. Ma'am, sabi hindi ko gano'ng marinig. Pakiulit po, Opo. ma'am. Nanay, Ilapit ko na lang, partner, para- malinaw po ba na napapakinggan nyo po kami, Huwag na tayo Nanay? magkahiyaan, Oo. partner. Ilapit Nanay, ko na sa'yo. magandang hapon. Magandang hapon po. Yo! Ayun. Di ba sabi ko sa'yo, partner, mas maganda pag malapit. Opo. Nanay, nasaan po ngayon si Ruel at kumusta po siya ngayon po, Nanay? Namamasada po siya ngayon para bukas, pagsalang niya, may pambayad po siya ng copay sa dialysis center po niya. So ibig sabihin po nito, Nanay, kahit po ang si Ruel ay may iniinda na pong sakit, patuloy pa rin po siya sa kanyang hanap buhay sa pag-tricycle. Opo, kasi hindi po namin kakayanin yung pambayad po ng dialyzer, ng injection. Kasi kung hindi po siya maghahanap buhay, hindi po namin siya may papagamot. Kasi ang tatay niya ay isang senior na rin at may sakit din na diabetes. Kahit ganun, ako rin, ganun din. Saka ang mga kapatid niya ay hindi rin makakatulong dahil may kanya-kanya ng pamilya po. Opo, so patuloy sa pagkayod sa buhay at patuloy sa paglaban sa sakit ito pong anak niyong si Ruel. Nanay, Yes po, ma'am. opo. Nanay, kailan po nagpatingin sa doktor ito pong anak ninyo? Noong August 9 po, biglaan na lang po siyang dialysis po eh. Emergency dialysis po
po siya. Tinakbo namin sa ospital kasi hindi na po siya makahinga. Hirap na po siyang makahinga at malas na. Okay. Opo, so ibig sabihin marami pong pagbabago sa kanya pong pangangatawan dahil po dito sa iniinda niyang sakit. Marami po, hindi na po siya nakakadiretso maghanap buhay. Limitadong oras lang po ang paghahanap buhay niya. Opo, nanay. Okay. Hindi ho. Nanay Leonora, ilang taong gulang na ho ba itong si Ruel? At may pamilya na rin ho ba siyang sarili? Wala po. 34 years old po, sir. Okay. So, sa ngayon po, kasi hindi siya nakakapaghanap buhay ng maayos, paano po ninyo natutustusan yung pang-araw-araw na pangangailangan ng inyong pamilya, lalo na't ito si Ruel ay may karamdaman ngayon? Minsan po, nagbibigay yung mga anak ko ng pangkain namin. Minsan, nag-aabot din sila ng pambili ng gamot pag meron po. Pero usually po, madalas po, wala. Kasi may mga pamilya na rin. Opo. Unahin muna nila ang pamilya nila bago kami. Okay. Pero awa naman ng Diyos, so katulad yung gobyerno na nagbibigay ng tulong sa amin, inaiaraos din ho namin. Napakahalaga po ng gobyerno natin. Opo. Natin, na tulong nyo. Opo. So, Katulad po nyo. nanay, kayo po ay personal na dumulog at pumunta po dyan sa Ako Bicol Tabang Ora mismo, Action Call Center, dyan sa Kongreso. Yes po. Ano po Yes ang po. pinakapangunahing pangangailangan ngayon ng inyong anak na si Ruel na nais nyo pong matugunan? Gamot po, sir. Yung kanyang soda echo at saka yung laboratory po niya. Sa NKPI po ang hospital niya. Opo. Nanay Leonora, para po mabigyan ng solusyon ang inyo pong hinaing, makakausap po natin sa linya ng telepono si Sir Alvin Martinez ng Ako Bicol Party List dyan sa National Capital Region. Magandang hapon po, Sir Rex. Ay, magandang hapon po, Ma'am Remy and Sir Joshua. Opo. Sir Rex, nakarating na po sa inyong tanggapan ito pong hinaing ni Nanay Leonora. Ano po yung maaari nating maibigay na tulong kay Ruel na meron po ngayong stage 5 cancer? Opo, kanina po si Nanay po, nagkataon po ako po'y bumisita sa ating People's Day doon po sa baba, sa North Gate. At personal ko rin nakausap si Nanay kanina tungkol dyan sa kondisyon ng kanyang anak na si Ruel. Kinuha na po natin yung mga dokumento niya. Kompleto naman po yung mga sinubmit niyang dokumento at hinand over natin yan sa ating mga coordinators. At napag-alaman ko, nangangailangan sila ng GL, mga worth, more or less, mga 20. Ayun. So more or Opo. less 20,000. So, kung ganoon, Sir Alvin, na hawak na ng mga staff natin dyan, yung kanyang mga requirements, gaano po katagal or ano po yung proseso para tuluyan ng matanggap ni Nanay Leonora yung hinihingi niyang tulong para sa kanyang anak na si Ruel? Opo, actually Sir Joshua, kinuha na po kanina yung mga papeles ng ating mga coordinators. At after ng ating People's Day ngayong hapon, tiyak po yan, i-forward na nila yan sa DOH para aprobahin yung hinihingi ni Nanay na halaga. Base doon sa quotation na nakita ko naman pong personal. Opo. So, Para maghihintay na lang si Nanay ng contact at tawag po natin para tuluyan niya nang makuha po yung tulong. Yes sir, yan po ang advice natin kay Nanay na mag-abang-abang lang po ng tawag mula sa Ako Bicol para pick upin niya na yung GL Ayun. na matatanggap Buti niya. na lang, partner, si Sir Rex ay bumaba doon sa People's Ay, Hall at mabili. nakita niya, partner, na talagang marami yung humingi ng tulong dyan sa National Capital At Region, dyan sa Congress. personal na tinitingnan ng Ako Bicol at kinakausap yung mga humingi ng tulong. Ganyan magtrabaho, partner, yung mga taga-Ako Bicol. Oo, kaya nga katulong na. Kakampi pa. Maraming salamat sa inyo po, Sir Alvin Martinez, Sir Rex ng Ako Bicol Party List dyan sa National Capital Region. Maraming salamat din po at mabuhay po ang Ako Bicol Party. Balikan natin, partner, si Nanay Leonora. Nanay! Nanay Leonora! Yes po. Opo, Nanay, napakinggan niyo po si Sir Rex at yung pong kahilingan po ninyo ay agara pong bibigyan ng solusyon at sa katunayan po ay nire-ready na po yung guarantee letter para po sa inyong anak. Salamat po. Opo. Opo. Kumusta yung pakiramdam niyo ngayon, Nay? Naibsan po ba yung problema? Naibsan po kasi may inaasahan akong tutulong na galing sa inyo na para sa anak kong gamutan niya. Maraming salamat po na kahit hindi kami taga Maynila ay taga Bicol ay natutulungan niyo yung katulad naming taga Manileño.
Opo. Yun lang po. Ay, alam nyo naman po, yung Ako Bicol Party List, si Congressman Saldico, wala namang pinipili pagdating Opo. sa pagtulong. Oo, hindi naman ibig sabihin hindi kayo Bicolano ay hindi na po kayo tutulungan ng Ako Bicol Party List. Basta Nanay, may aalalay kami na team dyan sa iyo, Nanay. May mga staff kami na aalalay at mag-coordinate sa iyo hanggang sa tuluyan yung makuha ang tulong mula sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po. opo, you're always welcome po, Danay. Mga ka-action partners! Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, magkapitbahay sa Oro Site Legazpi na nakuna ng cellphone video na nag-aamok. Away dahil lamang sa kanilang water bill. Uy, naalala ko ito. Oo, yan, Pinagharap partner, sa programa ang buong kwento. Abangan. At syempre partner, 5 taong gulang na bata mula naman sa Quezon City, mayroong dinaranas na sakit sa ngipin. Namamaga at nagnanana na raw ang kanyang panga at kinakailangan sumailalim sa isang multiple tooth extraction. Ang pagtugon ng programa, abangan. At para sa maagang pamasko ni Congressman Saldico, isa muli mula sa inyo ang mapipiling matawagan at makatanggap ng 500 pesos sa araw na ito. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang tabang. Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit 1 dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Sa ating Tabang Ora Mismo update, magkapitbahay sa Orosite, Legazpi nag-amok, nag-away dahil sa hindi mabayarang water bill. Dahil rito, ora mismong pinagharap ang dalawa sa programa at ang buong pangyayari, panuurin po natin. Ano ka? Ayan na ang! Bakit ka pala tripan mo alin? Ha? Nga na o! Purpundo ka! Sige na o. Ano? Sige na o. Sige na o. Pati yung tangan! Sa pool, sa cellphone video, ang pagwawala ng isang lalaki sa Orosite sa Legazpi City. Kumaya ka na ko! Iba na ang takaw-tao! Mari na o! Mari na! Iba na ang takaw kisero! Mari na! Mari na! Ang lalaki may hawak na tubo at tila hinahamon ang isang babae. Sa video, makikita rin ang pagsugod ng lalaki sa babae. Ang galit ng lalaki, nag-ugat daw dahil sa hindi pagbabayad ng bill sa tubig ng babae na nakuhanan sa video. Dahil dito, ay humingi na ng tulong sa ating programa ang babaeng sinugod ng nagwawalang lalaki na si Emily Avina. Ayon sa kanya, dumulog na siya sa ating programa dahil hindi na raw niya makayanan ang ginawa sa kanya ng lalaki na nakunan sa video na si Arcel Hayagan. Minura ako ng minura. Bakit ka minura? Ano bang pinag-ugatan nito? Anong pinagsimulan? Yung sa tubig naman, siguro yung pinag-ugatan din ng galit niya sa akin kasi nga yung tubig na ano nila, halos magpa 5,000 yung bill. Nakikiconnect lang po ako sa kanila. Dagdag pa ni Emily, magbabayad naman umano siya sa kanilang nakonsumong tubig. Kasi po sir, ganito na po yon. Mag-iigib sana kami ng gabing yon. Ayaw niya na kaming paigibin. Sabi niya, parang na-misinterpret niya yung pagsasabi ko ng pag naputulan tayo habang daipat, habang hindi pa natin yan nababayaran, kaatilo muna ako mag-iigib. Wala man po akong intensyon na hindi ko yun bayaran. So magkano ba yung dapat na bayaran mo? Hindi ko lang po aram sir, kasi 3 naman po kami nag-share doon. O sa 5,000? O, ang tanong ko nga lang sa kanila, 3 kami nag-share doon, ba't ako lang ang inaaway niya? Noong araw na yon ay inimbitahan din namin sa aming studio si Arcel para personal niyang sagutin ang mga akusasyon sa kanya ni Emily. Ayon kay Arcel, personal na galit kay Emily ang naging dahilan ng kanyang pagwawala. So Arcel, anong masasabi mo sa reklamo ni Emily? May dati na kasi ako sa kanyang galit dahil nga sa tubig. Sige. Tapos ngayon, yung pag-away na naman nila ni Papa ko. So dati ka nang galit sa kanya dahil sa tubig. Bakit ka nagalit? Gumamit po sila ng tubig. Tapos pagdating po ng panahon, pag may problema na po, hindi na po, iiwanan na po nila. Ang naging solusyon ni Arcel para hindi na sila mag-away ni Emily ay hindi niya na ito pinagbayad at pinag-igib ng tubig. Pero mabait ka pa rin Bakit ayaw mo nang singilin? Alam ko naman po kasi naintindihan ko naman po kasi wala po siyang trabaho. Anong gusto mo sabihin kay Ate Mili? Ate Mili, kung nag-agad man akong pasensya kung ano man ang mga nataram ko naman sa video. Nadala lang ako ng galit po. Sorry po. Ilang beses na rin daw silang nagkaharap sa kanilang barangay. Subalit, hindi raw sila napag-ayos ng kanilang kapitan. Kaya naman, minabuti na rin ng ating programa na tawagan si Kapitan Manuel Dilayda para amin din siyang makapanayam. Umabot na po ba sa inyong barangay itong alitan na magkapitbahay si Emily at saka itong si Arcel? Opo. Galing na po yan dito sa amin. Yan dalawa, tinawagan namin. Nag-usap na silang dalawa. Oo. So times namin na nakausap si Mr. Hayagan, parang okay na sa kanya na mag-ayos na lang po sila. Opo. Si Emily, parang hindi ko alam kung ano ang plano niya dahil hindi na siya kumibo. Pagkatapos ng ating programa, ay ora mismo natin silang sinaman sa barangay para matuldukan na ang alitan na magkabilang panig. Upang matapos na ang problema ng dalawang magkapitbahay, ay kinausap na rin sila ni Kapitan Manuel.
Okay ba sa inyong dalawa na ayusin na lang ito para matapos na? Alam naman natin na hindi naman kayo magkaiba, halos magkapamilya. Hindi naman kayo dinidikta namin, no? Kaya lang, kung anong gusto ninyo, yun ang masasagot namin. At sa pag-uusap nga ng dalawa, tuluyan na itong nagkaliwanagan. Nangako ang pamunuan ng barangay na tutulungan ang dalawa upang maibalik ang maayos na serbisyo ng tubig sa kanilang lugar. Pero tutulungan ko kayo kung paano maiayos yung linya ng tubig dito. Pag hukay doon, natamaan, pero dapat ayusin talaga. Kakausapin na rin ni Kapitan Manuel ang pamunuan ng Water District para maayos ang kanilang bayarin sa tubig. Kakausapin natin doon sa Water District na kumbaga, kaya lumaki yung bayaran ng tubig dahil nabutas yung linya. Makalipas lang din ang ilang oras nilang pag-uusap sa harap ni Kapitan Manuel, ay nagkasundo na rin ang magkabilang panig. Nagdadala ako pasensya kung ano ang mga natarap ko. Dahil lang ito sa dagit ko. Pero ngunyan, wala naman. Malaking tulong na rin po yun kasi nga yung mga anak ko pag gabi na umuwi, tapos isa lang ang daan namin, may assurance na po ako na hindi na po yun mauulit. Wala nang pangamba na may mangyayaring kung ano man sa mga anak ko, kahit sa akin, pag dumaan kami, parang may garantiya na ako na hindi niya na kami guguluhin o kaya mag-aawayin, ganong pagbabantaan. Dahil na rin sa ating programa ay mabilis na natuldukan ang matagal ng problema nila Emily at Arcel. Nangangahulugan lamang ito na hindi madadaan sa pag-aamok o pagwawala para maayos ang isang problema, kundi sa isang maayos at magandang pag-uusap. Ayun, partner, case close. At dahil sa ora mismo na pamamagitan ng ating programa at ng barangay, they live happily Ever after. Ayun. Actually, partner, normally talaga, maraming nag-aaway, partner, doon sa mga nakikikabit ng mga connection sa tubig, Ay, lahat partner ng mga ilaw. pagkabit-kabit, Oo. nag-aaway-aaway talaga. Literal. Alam mo, partner, yung mga pagkabit-kabit talagang delikado yan. Correct ka dyan, partner. Kaya tama yun, partner, pero nadadala sa tamang pag-uusap kasi, Yeah. partner. Yun ang pinaka-importante. Nakikabit ka ng tubig, Oo. hindi ka nagbayad. Oh, syempre, dapat mayroon kang obligasyon. Nakikabit ka ng kuryente. Dapat magbayad Ito ka. pa ngayon ang problema. May nakikabit ng kuryente. Inalis nung kinabitan. Galit yung nakikabit. Syempre, partner, ganun eh. Kasi tama lang, partner. Dapat mayroon sila ng tamang pag-uusap. Yun ang pinaka-importante. Basta, partner, para sa kaalaman ng publiko at kaalaman ng lahat, delikado yung mga pagkakabit-kabit. Okay? Yung mga pagja-jumper, Yes. yan ang mga, kahit sa cable baga, partner. Yeah. Ano nga yung tawag? Tusok. Anong tawag doon? Yung... Alin? Yung merong another linya. Ay, hindi ko kabisado yun. Eto naman, partner, balikan muli natin ang Action Call Center sa NCR. Makakausap natin ngayon si Noemi Milios, ang ina ni Glyza, 5 taong gulang at mayroon ngayong iniindang sakit sa ngipin. Namamaga at nagnanana na raw ang kanyang panga, kaya kinakailangan ng sumailalim sa isang multiple tooth extraction. Magandang hapon po sa iyo, Nanay Noemi. Magandang hapon din po. Ayun po. Nanay, kailan pa po itong nangyaring problema po sa inyo pong anak? November 11 po yung biglang po siyang sumakit. Opo. November 11, biglang sumakit na lang ito pong ngipin ng anak ninyo. Na paano po siya ngayon nakakakain, Nanay? Po? Paano po siya ngayon nakakakain? Dahil syempre masakit yung ngipin, hirap siyang kumain. Ano lang po? Kumakain naman po siya pag nagugutom. So pinapakain nyo na lang po yung mga malalambot na pagkain? Opo. Medyo okay naman po siya na ngayon. Kumbaga, gaantay na lang po. So, opo. Pero patuloy pa rin po, Nanay, yung pagnanana po ng kanyang ngipin? Po? Patuloy pa rin po yung pagnanana ng kanyang ngipin? May ininom na po siyang gamot kaya medyo nag-okay-okay na po. Okay. Okay. So, Nanay Noemi, kailan po dapat isagawa or kailan po naka-schedule itong gamutan dito po sa anak po ninyo? Sabi po sa akin kasi ng doktor, iti-text na lang daw po niya ako or tatawagan
kung kailan po. Kasi medyo marami din po silang pasyente ngayon din. Opo. So, nag-text na ho ba sa inyo yung doktor or tumawag na? Wala pa po. Ay, kailan nyo nakausap yung doktor na magte-text siya or tatawag? Nung last week po. Last week, okay. So, siguro busy pa si Doc, kaya hindi pa nakakapag-text. Hintay-hintayin lang siguro po ninyo. Ano po? Okay. Nung makausap niyo po yung doktor, bakit daw nangyari ito sa anak ninyo? Ano daw yung dahilan? Kasi daw po sira na po yung mga bagang niya. Kaya kailangan daw pong gamutin po at iayos. Nanay, ikaw bilang nanay, siyempre, kahit papano may alam ka, bakit ho nagkasira-sira yung bagang ng anak ninyo? Siguro po sa candy. Ayo! Tapos sa mga kinakain. Minsan po kasi tamad din po siya mag-toothbrush. So, yun mahirap yun. Mahilig ka sa matamis, tamad ka pa mag-toothbrush. Ikaw ka partner, tamad ka ba mag-toothbrush? Ay, hindi. Masipag ako mag-toothbrush kahit mahina ako sa candy. Okay. Ilan ho bang anak ninyo lahat? 3 po sila. 3 po. Okay. Ano pong hanap buhay ng inyong mister? Ano po siya? Grab rider po. Grab rider, opo. So, nanay, magsilbing leksyon ho nawa ito, turuan nyo po yung anak ninyo na mag-toothbrush. Ano po? Opo. Okay. Nakikita ko partner si nanay, mukhang wala ding ngipin si nanay. Tamad din si nanay mag-toothbrush. Hindi. Unahin ko lang po muna yung anak ko. Matanong kita nanay, prangka-prangka lang ako dito sa programa. Kayo ba mahilig din sa candy? Opo, dati. Tamad din ho ba kayo magsipilyo? Opo. Ay! Sabi ko partner, mana-mana lang yan partner. Pag tamad yung anak magsipilyo, kasi yun ang yung nakikita sa nanay. Kaya nanay, sipagan nyo po yung pagtutoothbrush para makita po ng inyong anak at sipagan din po siyang mag-toothbrush. Nanay, eto para mabigyan solusyon ang inyong pong hinaing, makakausap natin sa linya ng telepono si Sir Alvin Martinez muli, partner ng Ako Bicol Party List National Capital Region. Magandang hapon muli po, Sir Alvin. Ay, good afternoon ulo, Ma'am Remy. Huwag Ayan. tayo candy, ha? Huwag na po tayo kumain ng candy. At saka dapat maging masipag tayo sa pagsipilyo. Okay lang kumain ng maraming candy, basta masipag kumain, magsipilyo. Opo. Sir Alvin, alam po namin marami po kayong tinutulungan dyan po sa NCR. Pero eto po, si Nanay, ano po yung maaari nating maibigay na tulong para po kay Glyza? Ma'am Remy, kanina nakita ko din, sabay po, nakita ko rin po kanina si nanay para kay Glyza, yung anak niya si Glyza, no? Talagang nakita ko din kung gaano kagrabe yung kailangan ayusin dahil ipinakita sa akin ni nanay yung x-ray results ni Glyza. Opo. Sabi ko nga, komplikasyon ang magiging problema nito at nakikita ko may nakalagay na parang nagkaroon na ng abscess, mas madalas ang sakit ng ulo dahil nga po sira ang kanyang mga ngipin, marami po, multiple po, nabasa ko at pati yung bagang niya may problema na rin. So, kinompute po natin, base po dun sa dokumento na binigay ni nanay, mahigit kumulang 14,000 po ang kakailanganin para sa Malaki-laki rin 14,000. At kung ano-ano pa pong mga test bago po siguro siya operahan. So, kasama rin po yan kanina na in-endorse natin sa ating mga coordinators para ma-forward na sa DOH ngayong araw. Opo. Yung kanyang GL na hinihingi. Opo. So, ibig sabihin, dahil ipo-forward na natin yan, Sir Alvin, maghihintay-hintay na lang itong si Nanay Noemi para makuha na rin niya at magamit na yung tulong para sa kanyang anak. Yes, Sir Joshua, dahil kailangan po talagang maayos na po talaga yung ngipin ni Glyza. Opo. Maraming salamat, Sir Alvin Martinez at sa Ako Bicol Party List sa National Capital Region na iba't iba ang tinutulungan tungkol sa ngipin. Opo, first time ito partner na mayroong dumulog partner tungkol na sa bukol. Magaang ngipin. Ibig sabihin partner, ang Ako Bicol hindi lang pang sports. Hindi lang pang pamilya. Hindi lang pang sports. Pati na sa mga ngipin. Pang dental pa. Oo. Ayan. Maraming salamat sa muli, Sir Alvin. Thank you po. Mabuhay po ulit. Opo. Nanay! Hello po. Nanay, napakinggan niyo po si Sir Alvin. Sagot na itong more or less 14,000 para mapagamot na ito pong inyong anak. Maraming salamat po.
Opo, at huwag po kayong mag-alala, nanay, may team po kami dyan na aalalay po sa inyo hanggang sa matanggap nyo na po ang tulong mula po sa Ako Bicol Party List. At hangad po namin na gumaling na yung karamdaman sa ngipin at bagang ng inyong anak. At syempre, huwag mong kalilimutan, nanay, palagi pong paalalahanan ang inyong pong anak na magsipilyo 3 beses sa isang araw. At ikaw po na sana ang magsilbi niyang idol sa pagsisipilyo. Pwede nga, partner, 4 na beses. So, depende sa pagkain ng matatamis. Okay. Alam mo, partner, dapat talaga ang tao masipag magsipilyo. Kasi may narinig akong kasabihan. Pag tamad daw magsipilyo, tamad din maghugas. Nang? Plato. Okay. Samantala, mga kaibigan, dumako na tayo sa ating maswerteng napili na mabigyan ng 500 pesos sa araw na ito. Siya ay isa sa mga laging nakasubaybay sa ating programa. Hello! Magandang hapon po! Hello po! Magandang hapon po! Magandang hapon din po! Ano pong pangalan po ninyo? Anibel Gonzaga po. Anibel Gonzaga. Kaano mo si Tony? Kapiniede lang po. Ayun! Taga saan po kayo? Goa po. Goa Camarines Sur Goa po. Camarines Sur. Adaw. Ano ho? Lagi po ba kayong nanonood ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico? Alright. Apo, nanay, magandang hapon! Mukhang maraming tubig na bumubuhos. Magandang hapon, nanay, Anibel! Di ba po ako nanay, ma'am? Ay! Dalaga ka pa? Hello! Patayin mo nga muna yung gripo nyo at masyadong... Baka maulan. Maulan ba dyan, Anibel? Maulan? Hello po. Bakit maingay dyan sa lugar mo? Bakit maingay dyan sa lugar mo? Bakit maingay dyan sa lugar mo? Ayan, hindi na kami Annabel, gusto mo ba itong 500 pesos? Yes po. Okay, pakinggan mo kami, Saan mo gagamitin itong 500 pesos na napanalunan mo mula kay Congressman Saldico? Pangulam po mamayang hapon. Ayun, pang-ulam. Mamayang hapon ka agad? Oo, imbis na gabi, iuulam niya na ng hapon. Tandaan nyo, mamayang hapon, pang-ulam niya. Matindi talaga itong regalo ni Congressman Saldico. May pangbigas, ngayon naman pang-ulam. Annabel, nag-aaral pa po ba kayo? Ano yung pinagkakaabalahan niyo po ngayon? Volunteer po, youth volunteer po. Ayun, volunteer. Magaling. Magaling. Okay, Anibel, congratulations uli sa iyo. Huwag mong ibababa ang telepono at may staff kami nakakausap sa iyo at nang magkaintindihan kayo, magkaunawaan kayo kung paano sa iyo makakarating yung 500 pesos. Ano ba ang gusto mong sabihin kay Congressman Saldico at sa palatuntunan ito? Maraming salamat po sa mga natutulong niyo. Sana po, dahil pa po kayong matulungan. Alright! Thank you so much and congratulations mga ka-aksyon, Luzon, Visayas at Mindanao. Tuloy-tuloy ang maagang pamasko ni Congressman Saldico para po sa inyong lahat. Kaya naman ano pa ang inyong hinihintay? Abangan nyo na at baka kayo ng aming susunod na matawagan bukas at mabibigyan ng 500 pesos. Tuloy-tuloy lang nating subaybayan ang programang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Sa mga may problemang legal at medical naman na naisumi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victoria Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Siyempre, maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa amin naman na YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din po kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo.
Partner, hanggang bukas, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po, si Mr. Siram Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat